Sa ibayong dagat naman po, 17 individual patay sa pananalasa ng snowstorm sa Japan. At mandatory quarantine sa mga magtutungo ng China, inalis na. Si Joy Salamatin sa Sentro ng Balita. Patay ang 17 individual matapos ang matinding snowstorm sa Japan. Daan-daang residente rin ang nawala ng supply ng kuryente dahil sa matinding pag-ulan ng yelo. Lubos na tinamaan ng Tokyo at Oguni sa northeastern Yamagata region. Nagbabala naman ang mga otoridad na iwasan muna ang pagbiyahe dahil sa panganib na dulot ng makapal na niyebe. Nagpakawala ng warning shots ang South Korea matapos pumasok sa kanilang airspace ang drone ng North Korea. Ayon sa Joint Chiefs of Staff ng South Korea, ilang unmanned North Korean drones ang pumasok sa inter-Korean border na nadetect sa teritoryo ng South Korea sa western city ng Gimpo. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nanghimasok ang North Korea drones sa airspace ng South simula noong 2017. Nangyari ito 3 araw matapos sabihin ng South Korea na naglunsad ng 2 short-range ballistic missile test ang North Korea. Inalis na ng China ang COVID-19 quarantine rule sa mga international inbound travelers. Epektibo ang mas maluwag na protocol sa January 8, kung saan hindi na required ang 5 araw na mandatory quarantine. Kailangan lang ng negative PCR test result sa loob ng 48 hours bago ang flight, ayon sa Chinese Health Authority. Ito ang unang pagkakataon na ibinaba nila ang restrictions mula pa noong 2020. Isang village naman sa New York na kung tawagin ay Little Ukraine ang tumutulong sa mga bagong dating na war refugees sa lugar. Nagtulong-tulong ang mga residente sa naturang komunidad para makapagbigay ng mga damit, hygiene kits at mga pagkain sa mga mamamayan ng Ukraine na pansamantalang mananatili sa Amerika. Joy Salamatin para sa Bayan.